Hello mga kachika! Welcome to my channel. So for today, mag-grocery kami. Kasi according sa news, may snowstorm daw. And minsan lang yun mangyari dito sa north. So parang kung sa atin, bagyo ba? May typhoon. Dito snowstorm. So, sabi ni sir, mag-grocery daw kami, wag daw kaming lumabas. Dapat may stock kami ng food within hanggang mga 4-5 days. Kasi baka bukas mag-start na yung parang bagyo or snowstorm. So, first time ko lang din naman yun ma-experience. Kasi sabi nila for almost 40 years. Hindi. For ilang years. Hindi ko alam kung ilang years ha. Parang ngayon lang ulit siya mangyayari. So, aabangan ko rin siya kasi first time ko lang din. Sabi ni sir, hindi niya alam kung lucky kami, ma-experience namin yun or hindi. Or hindi kami lucky. Parang ganun. So, antayin na lang namin. So, grocery muna kami mga kachika. Bye-bye! O, diba? O, diba? Ang lakas ng hangin dito. Ang lamig. So, cover. May ka. Parang magbabagyo talaga. Yung lamig. O diba? Ano kami? Full gear. Kailangan mag-grocery dahil sa snowstorm. Naririnig nyo ba yun? Yung hangin. Ang lakas. Follow the leader. Linya-linya lang pag may time. Kulang na lang ng isa para maging 7 dwarf. Pang-anim ako. Meanwhile, Yan na. Nagsa-start na talaga siya. Yan, nakita nyo? Sa bonnet ko. Lamig-lamig. Ito, wine. Ah! So, kailangan namin bilis-bilisan. 3 plus tungod sa Ang paglakad. Maglalakad na naman kami. Super lakas. a few moments later. Hello mga kachika! Hi, Hi! Kachika! So time check, 1:08 a.m. Nagsa-start na mag-snow. Sige, Ayan, start labas na. tayo. After 43 years, After 43 years. we are going to experience the same calamity. Wala, hindi kita kasi madilim. Sa Kita mo yung ano. Mamaya umaga. Yung sahig. Later lamig. Later na lang. Mga kachika, inantay ko talaga tong mag-start ang snow. Ano oras na ngayon, di ba? Nasabi ko na 1:11 a.m. So mamayang umaga, i-check ulit natin kung gaano na siya kakapal. Kasi yun nga yung sinabi ko kanina, snowstorm yung mangyayari ngayon. Parang sa atin, bagyo. So, tingnan natin, okay? Woo! Ayan, oh. Ayan yung snow, oh. Yikes! Hala, ang lakas, guys. Ang lakas talaga niya. So, kailangan na natin isara yung bintana. So, titingnan natin bukas. Mamaya, hindi pala bukas, mamayang umaga. Kung gano'n na siya kakapal at sana makapaglaro tayo sa labas kung hindi siya sobrang scary ba. First time kong ma-experience to. And sa loob ng ilang years, ngayon lang ulit siya mangyayari dito sa dami. Bye-bye! See you later! Gusto ko mang abangan yung paglakas ng snow, yung pagdami ng snow, pero kailangan ko nang matulog dahil alauna na. Tama?
Yeah, it's 1:15 a.m. So, mamaya umaga ko na lang kayo ulit i-update about sa snowstorm. So, good night to me and good morning to you all. Bye-bye. 6.5 hours later. Good morning. And it's already 6:31. Wow. Look. Ang lakas niya. Kita niyo dun sa may ilaw. Ano yun? La Chika, gusto niyo ba gumawa ng halo-halo? Libre lang. Nice. Kuha tayo dito. Ang laki! Yan, oh. Yan. Lamig. Yan. Yan, oh. Libre na to. Para sa inyo. Kulang na lang ng sangkap. Lamig. Super lamig. Yan, oh. Oh, halo-halo na may tabo pala akong dala, may tabo akong dala para alam niyo naman mga Pilipino, di ba? Kailangan may tabo. Alam, hindi siya masarap. Kaya mo yan, Pat. Marami pa dun, Day. Marami na, mamaya naman. Ready na. Pwede na, gawa na tayong halo-halo. Di ba, oh, ano tawag dito, ang kinis, ang, Fine. oo. Oh, English. Fine English ka Fine. pala, Day. Okay, Teacher Rose. You're fine. Okay. Mamaya naman, guys. Hello, vlog! Welcome to my guys.